Welcome to my YouTube channel, Easy Jomz. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today we're going to Pigeon Lake for camping. Mag-celebrate tayo ng birthday ni Ate Jana this weekend. And guess what? May surprise mamaya! Panoorin natin! Panoorin natin ang surprise natin kay Ate Jana. So please watch out! So guys, nandito na tayo sa Pigeon Lake, sa campground natin. Ayun yung campground do. So ngayon, magtatayo tayong tent. Andiyan na ba yung tent pa? Andiyan na? Nandun na pala yung tent. Sige. Tatayo tayo. Ito na pala si birthday girl. Ito nga eh. Pwede ba rito? Kanina pa kayo? Malamok. Oy, nakapag-sirap na nga kami ng tent eh. Asa na si Miss Shane, yung ating ano? Napakadami namin dala, hindi ko alam ba't na. Napakadaming dala. Marami kayong dala? Kami mag-set eh. Dito. Ay, dyan, dyan. Saan? Tagal ng biyahe. Bakang dami. Ilang hours? 7 hours ba kayo? Oo, long drive. Tagal. Long drive. Layo ng lugar. Dito lang kayo, dito na kaharap. Bakit pakita yung camping? Yung tent, view. Ayaw, dito. Tama. Ay, Alam talaga dito. matalino talaga to. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, blow. Happy birthday! Happy birthday! Nakuyak na yan. Si Kuya umiyak din. Yung eyeliner mo! Oh, happy birthday po sa inyong dalawa. Happy birthday po, tita. Happy birthday! Di ba sabi ko sa'yo matutuwa ka? Surprise talaga. Thank you. O, di ba? Kaya taon niyo akong di nakita. Paano pa ako doon sa picture? So guys, yun na nga, nakaset up na kami. Habang may buting ina pa rin dito. Kailangan po ito talaga sa aking ano. May dala siya. O, ito na naman yung aking ano. Ampon. Yes, for Today's video. today's video tayo ngayon. Camping ang peg natin ngayon. Kala mo gumanda ka. Oh. Nag-glow up kaya ako. Wow, blow up ka dyan. Si Layan. Hi. Sakay muna ako kasi mamaya ako mag-alaga sa mama. Nakita si Jonathan na magpapasikat talaga sa... Si Jonathan talaga magpapasikat sa akin. Please subscribe, like, and share. Hi guys. Comment down Hi below. guys. Coming up, we have adobo. Wow! We have binagongin. And we have salmon. With salmon. Saan ka nakakita ng ano, camping na may salmon? Camping may salmon. At may salad. Yes. Ang sosyal. Gaano ka-arte ang mga tao dito sa camping na ito? Malu, sinunog mo yung barbecue, lagot ka kay Papa. Pinababantayan sa'yo. Doon na ilaw nga, please, sa mga nag-stargazing dyan. Oh. Woo! How many stars, Aiden? How many stars? Ito na mga nino mo. Enough na? Tapos na?
Tulugan na. May laseng dito. Ano, laseng. Laseng si Koke. Good night. Guys, tulugan na tayo. Bukas uli. Dito na tayo sa tent. Tulog na. Good night, good night, good night. See you tomorrow. Good morning guys! Kainan na. Dito pa rin tayo sa campground. Ayun sila sa likod oh. Kain-kain. Yan po. Kumakain sila doon. Kain na Jay! Kain ka na Jay. Ikaw lagi kang nawawala. Lagi kang missing in action. Saan ka nagpupunta? Mga kids. Hi Aiden. Hi Miko. Aiden, what color is that? Green. Oh, very good. How about this one? Orange. Orange. This one. Red. Red. I spy with my little eye. What is that, Miko? Dump truck. Who's orange? This one's orange. Siya yung balik bayan dito. Sumama lang tayo sa sculpture. Eh, ito yung ano natin na tagaluto. Yung kasi ang daming niluto eh. Ilang babayo? Magkano yung entrance? Uy, entrance! Jana, magbayad ka na ng entrance. Pagbayad mo na kami. May tap ba? May tap? Pagbayad mo na kami, please, ng entrance. Ano mo tumatanggap kasi? May tapim. Dapat kampihan namin. Hindi ko mga kanina. Hindi. Bang ano sa mga to? So guys, nandito tayo sa Pigeon Lake. Busy po sila. Gumagawa doon ng mga sandcastle. And then on this side naman po, meron po tayong namataang dugong dito sa Pigeon Lake. Hindi nagsasalita po ang dugong, hindi po natin alam kung kailan pa siya dito. Ilang araw na po kayo dito? Sino yung mga ilang araw na ako dito? Wala nga po kaming makain. Humihingi po kami ng relief goods. Ito magutom na po kami. Ano po ba kayong nangyari sa inyo? Dali po ako din sa kabilang isla. Eh, nagbabangka po ako. Bigla po ako napunta na lamang dito. Inaya ba kayo ng bangka nyo? Awa naman ng dagat. Hinaya naman ako. Yung anak ko, tinan niya ng itim na dito. Hindi po ba maitim na talaga to? Hi Nico! Aiden! Ayan si Aiden, so si Nico. Oh, busy. Nandito tayo sa second. Oh no. This is life. Pigeon Lake. This is life. Yan o. Ang sarap dito.
hindi po makatayo yung makabalin. Hindi po makatayo yung Nina 911 na po. Grabe. Para ako nagbuhat ng isang baboy. Alam mo yung nagtinda ako sa palengke. So guys, lunchtime na. Wala tayong ginawa kundi kumain dito sa campsite. Camping ba to? Buffet. O buffet. Happy birthday yan kay Ate Gina, oh. Bakit? Ayaw nga pala. Anong sinasabi daw? No copyright. Infringement. Dito kayo din, ah. Here, please. Thank you. Thank you, Lord. Lahat. Kailangan ba white? White ba? White ba? White? Bilisan niyo! White ba? White? Ay, white! Yung ano niya para paglasing na, medyo, kunyari lasing. Gile! Sige! Cool down! Cool down! Tita, let's go! So guys, nandito tayo sa shed. Ayun si Donna, walang tulog, kawawa. Tapos lang natin maghiwa ng ating mga pangsigang. Si Ate Gina po ang napakasipag magluto. Dalawang putahe ang lulutuin niya. Sinigang. Kung masasarapan sila. Sinigang at pakbet. Let's see guys, ito po ang ating sinigang ingredients. Mother's best. This is mother's best. Nanalaki mother. So guys, it's already 9:30 ng gabi. Last night dito sa campground. So, we're getting ready para kumain. I'll show you. Yan yung mga tents na nakatayo na. Those are the tents. Show ko sa inyo. So, yung side na yon, nandun sina Jonathan last night. Umuwi na sila kanina. Ito, kina Malu. Kay Layan. Jijel. And then, this is our tent. My tent and Joel's tent. Kay Mama. Kay Papang tent. Yan ang kanilang tent. Kina Donna. Donna's tent. And tent ni na Ate Gina. Kuya Ed. And so, last supper dito sa campground. Sarap ng pakbet. Sa Ate Gina lahat nagluto niya. Share na lang kaya tayo. Hindi nga ako nag-raise ko. Ito, kumakawa si Joel ng pakbet. Pakbet is the name of the game. With tinapa, right? You want tinapa? Yes, of course. Don't put too much. This is for us. Yeah? Kaya na tayo. Balita ko naka-blush on ka daw ah. Hindi, yung pagkatapos dito kuya, namula yung mukha ko. Oh, ang malat na cheeses naka-blush on ka daw. Wala. Palaki ng palaki. Kaya nga. Wala tayong pa ganyan, yung Play-Doh. Serving Play-Doh? Miss Shay, meron ka pa bang kangkong dyan? Na inaasam-asam mo? Ito kaya inahan ko pa. Wala. Tirador ng pako. Umakyat na! Umakyat na! Walang king dito. Kain tayo guys. Ay, naku, ay! Hi guys. Good morning.
It's already 3 in the morning. Last night dito sa campsite. We're sleeping. We're about to. We're about to sleep pala. Umulan, malamig. So see you tomorrow. Bye. Time para magligpit ng tent. So last day, sinasagad nila yung oras nila. Nangangati siya daw. Adobo po ba yan? Prila yan na si Lola, oh. Ayan o, last day sinusulit o. Ayan, Huwag mong kakamuti yan, ah. Isaw. ang specialty ni Vigel, isaw, for today's video. At may kakaramelize pa siya. Parang tosino na. Yeah. Shoutout sa Divisoria. Shoutout. Shoutout sa Divisoria. Iso naman. So, Dala ko talaga ito para ano. for today's video, yung nanay ko dito sa Canada, nag-aalbularyo po. Ayan po. ka? Oh. Saan po ang office ninyo sa Manila? You're crazy. Oh, 2 weeks pa lang po yan sa Canada, nag-i-English na. Wag na natin patagalin yan dito, pauwiin na yan. Ito. Wala na. Naunahan ka na. Naunahan ka na albularyo. Yung isa dito, sarap buhay, abandonado. Oh. Naghahanap po ako ng masasabayan. Naiwan ako ng pamilya ko. Inabando na po to. Buti pa to, walang tiniligpit na tent, oh. So guys, uwian na. Tapos na ang ating camping for the last 2 days. 3 days, 2 nights camping. So guys, I hope you enjoy watching our vlog for this episode. Thank you very much for watching. Please don't forget to subscribe, like, share, and leave me some comments. As always, this is Easy Jomz saying God bless you all. Be kind and live your life to the fullest. We'll see you on our next vlog. Bye!